close and set you free. Yeah. Alright, I'll see you there. It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you. About you, you, you. About you, you, you. Feeling dizzy, gone already, getting cross. Drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo. Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs, nah. We got this, rest assured. When I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Some are lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something really special made me think about you. About you. About you. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you. About you, you, you. About you, you, you. Good day mga idol, Boyd Salabare po. Subscribe na kayo sa ating YouTube channel. Click nyo na yung namumulang subscription button natin. Dami nyo na yung notification bell. Again, nandito po tayo sa Toyota Dagupan, located sa Calasiao, Pangasinan. At kung gusto nyo po bumili ng mga Toyota vehicle, pwede nyo pong kontakin si Miss Muriel Liano, 0915-803-5722. Iyan po ang ating feature for today, ang pinakabagong Toyota Veloz. Yes mga idol, napakaganda, napakapogi nito. At ang ating Veloz 1.5 B CVT ay may SRP price na 1,225,000. At ang color po na nakadisplay na to ay dark red mica metallic. Yan po ang color. Meron pong other color yan, yung silver at yung black metallic. At ang pinakamaganda sa lahat, yung platinum white pearl na meron namang SRP price na 1,240,000. So mga das, bibigyan ko yun ng sample in-house installment quotation. Sa SRP price na 1,225,000, may 20% all-in down payment tayo ng 245,000. Included na po dyan ang 1-year insurance, chattel at 3 years LTO registration. Para naman sa 36 months na bayaran, ang monthly natin 37,295, 48 months 29 at 60 months 25,000. So ito pong ating Veloz ay mayroong 3 years warranty. At itong ating subcompact SUV, may engine type yan ng 1.5 liter, displacement 1,496cc, naka 4 cylinder, 16 valves, CVT transmission at naka front wheel drive po yan. Performance ito, maximum output 105 HP at 6,000 RPM, maximum torque 138 Nm at 4,200 RPM. Ang fuel po nito ay gasolina, of course, fuel capacity 43 liters, fuel consumption 11.7 km per liter in a 36 km per hour. Mga features po nito, pagdating sa safety, meron siyang 6 airbags,
At equipped din po siya ng ABS with EBD, traction with stability control, parking sensor sa likodan po lamang, parking camera, meron siyang 360 camera, at syempre, yan po ay meron ding ISOPIX. At pagdating sa technology, meron siyang hill start assist, blind spot monitoring, rear cross traffic alert, pre-collision system, at the best dyan yung lane departure alert at lead car departure notification. So itong ating Veloz 1.5 CVT, grabe, loaded na rin po ito sa mga technology at mga safety features. Pagdating naman sa kanyang mga lightings, LED po ang ginamit nila para sa ating headlight. LED rin ang kanyang front fog lamps. At of course, meron din siyang auto light. At yung kanyang tailgate sa likuran, yan po ay pwede nating i-open via manual lamang. So mga idols, itong ating grill, front grill natin, napakaganda ng ginawa nila dyan. At sa combination po ng magandang technology at magandang design, talagang mapapabili ka nitong bagong Veloz 1.5 CVT na to. Yung kanyang seat, nakita naman po ninyo, meron niyang combination ng leather at suede fabric. At pwede nyo i-adjust yan via 6-way, manually po yan, hindi po siya automatic. Kita nyo po yung kanyang front, yung kanyang steering wheel, yan po ay balot ng leather din. Grabe, ano? So, pagdating to sa ating bagong Veloz na to, talagang panalo din po talaga pagdating sa interior. Yung kanyang left side, nandyan po yung infotainment, mga switch natin. At sa right side naman, doon po natin makikita yung ating switch para sa ating namang driving modes. May 3 modes yan. Yan din po yung normal, eco, at sport. Ngayon, pindutin mo lang yung drive button na yan at pwede nyo nang palitan yan. Mga idols, itong ating infotainment, meron siyang 9-inch. Grabe, ang laki po. At meron niyang audio system na stereo, USB, Bluetooth. At pwede po natin i-connect ang ating cellphone dyan via Apple CarPlay or Android Auto. At isa pang the best dito, yung kanyang aircon, mga idols. Yan po ay naka-automatic climate control. Pagdating naman po sa second row, sa inyong passenger, yan po ay merong manually control. So mga idols, pagdating sa ating aircon na yan, kita nyo parang stereo yung type niya. Napaka-ayos din ng pagkakaitsura niya. Plus, ito pong ating Veloz, yan po ay naka-keyless engine start. So, pindutin mo lang yan, i-start na yung ating engine. Siyempre pa, dahil ito ay CVT, naka-automatic transmission tayo. Kita naman po ninyo, maganda rin po yung kanyang cambio, no? Leather din po ang takip niyan. So mga idols, ito po, wala po tayong makikita rito na handle for park brake. Naka-automatic na po yan, pipindutin mo lang via push button. At the best dito, meron din siyang wireless charging port. Ayan, kita nyo, patong mo lang yung cellphone mo dyan, mag-charge na yung cellphone ninyo, yung smartphone ninyo. At nandun din siyang sa harapan, nandyan po yung ating badge na Veloz, ano. Kita naman natin na talagang ang ganda rin po ng itsura, interior at exterior. Plus yung handle po sa ating mga side door, meron din siyang parang carbon fiber na style. Yan po ang ating bagong-bagong SUV subcompact. Napakaganda, panalo din po. Pagdating sa presyo, 1,225,000 pesos. Kumpleto na rin sa mga technology, safety features, at of course, meron din siyang 6 na airbags. Pagdating nga pala sa speaker nito, 6 na pirasa po yung speaker niyan. So maganda rin yung magiging sound system natin dito. Plus itong second row, kita naman po ninyo. Diyan po, sinubukan natin umupo. Maluwag din naman po at hindi naman po tayo masyadong nasisikipan. Siyempre pa, kung medyo XL full size na sasakay dito, medyo masikip na po ng konti yan. Lalo na sa third row. Kung medyo malalaking tao, talagang mahihirapan. Talagang kala mo sardinas kayo dyan. So mga idols, itong ating Veloz 1.5 CVT with 7-seat passenger yan po. 7-seat po yan. Kayang-kaya pong 7 tao dito. Pampamilya po ito. So sa mga idols natin na gustong bumili ng ganitong klase ng sasakyan, mukhang ito po ang atang hinahanap ninyo. Kita naman po ninyo yung kanyang design, yung kanyang mga quality components or parts. Talagang quality rin po talaga. At siyempre, sa presyo ng 1,225,000, mukhang sulit na rin po. So sa mga kaibigan natin, mga idols natin dyan sa abroad, mga OFW dyan, lalo na sa Saudi, sa Dubai, at yung mga kaibigan natin dyan, kung nagbabala kayong bumili, pwede nyo pong tingnan itong unit na to, itong model na to from Toyota. Ngayon po, kung kayo po ay malapit dito sa Region 1, taga Pangasinan kayo, La Union or Ilocos, yan pong Toyota Dagupan na yan, isa lang po may-ari niyan. Ngayon po, ini-invite ko kayo na bumisita sa kanilang showroom at magtanong po sa kanilang mga agent dyan. Talagang very assistive po sila. Talagang panalo rin po yung kanilang serbisyo. Mga idols, ang ganda po nito. Para sa akin, kung ako man bibili ng sasakyan, isa rin po ito sa pagpipilian ko mga idols. Talagang quality na rin.
at marami rin pong magagandang features. At kung gusto nyo bumili po nito mga idols, again, ngayon po as of today, medyo hirap pa sa mga units yan, hindi pa masyadong available dahil bagong labas lang ito. At syempre pa, magpa-reserve po muna kayo. Nandyan po yung telephone number or cellphone number ng ating agent. Pwede nyo po kontakin yan or pwede po kayo mag-PM sa atin at check nyo po sa ating FB page, Boyet Salabarria. Pwede ko po kayo matulungan. Kung taga rito kayo sa Pangasinan, La Union or malapit po dito, well, sakto po at meron pong magandang showroom dito ang Toyota Dagupan, Pangasinan. Mga idols, Toyota Veloz, ipipicture po natin yung kanyang kapatid. Yun naman pong Toyota Avanza. Abangan nyo po yan sa ating next vlog. Hopefully, magawa po natin kagad dyan at makita po natin yung kanilang difference. Yan po ang ating feature for today. 2022 new model Toyota Veloz 1.5 CVT. At mga idols, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Pakipindot yan namumulang subscription button na yan. Ride safe po sa lahat at stay healthy po.